What's up guys? Today ay 10 months na or day 306 na ng aking beard journey at ito na ang update ng aking beard sa left side, sa right side, sa front, at sa bottom. Kung mapapansin nyo guys, mahaba na yung balbas ko pero hindi pa siya makapal tignan. Yung ganitong balbas kasi yung gusto ko. Eh ang kaso lang, yung balbas na tumutubo sa akin o yung resulta ng pagtubo ng balbas ko ay ganito. Patchy yung pagkatubo ng balbas ko at nakikita pa yung skin o scalp at hindi pa siya natatabunan ng mga buhok para tuloy pa tignan guys. Minsan nga guys napapaisip ako na what if ahitin ko na lang kaya tong balbas ko para mas madali kong ma-achieve yung goal ko. Kasi 'di ba guys may mga sabi-sabi o mga paniniwala tayo na naririnig na kapag daw inahit yung buhok at kapag tumubo daw ito ulit ay babalik na ito ng mas makapal at mas puno at mas maganda na daw ito tignan. Pero nag-search ako sa Google guys about dito at nanood din ako ng mga video patungkol dito at napag-conclude ko guys na wala naman pala itong katotohanan. Nung nalaman ko yung about dito guys, hindi ko na tinuloy yung pag-ahit ng balbas ko. Nanood na lang ako sa YouTube ng mga beard journey at napansin ko sa lahat ng mga napanood ko guys ay iisa lang yung sinasabi nila. Lahat pala sila guys ay naka-experience na magpatubo ng patchy beard. At ang advice nila guys ay normal lang pala ito at part lang pala ito ng ating beard journey. Siyempre sa simula guys, makaka-experience talaga tayo ng patchy look na beard. Kasi guys, nagsimula naman tayo sa wala. Siyempre yung pagtubo ng balbas natin ay paisa-isa lang. Kaya naman, hindi natin malalaman kung saan banda yung exact location ng ating scalp, kung saan tayo banda dyan tutubuan. Basta tutubuan lang tayo dyan kung saan niya gusto tumubo. At katagalan naman guys, kapag tumubo na lahat dyan, lahat naman yan guys ay matatabunan ng buhok. At wala na kayo makikitang skin o scalp na tulad sa ating buhok guys sa ulo. Yan din yung mangyayari sa ating balbas kapag tumagal. Kailangan lang talaga natin na habaan yung pasensya natin at kailangan lang talaga natin na maging consistent sa pag-a-apply ng Kirkland Minoxidil. Yung iba kasi guys, kapag nakikita nila na patchy yung pagtubo ng kanilang balbas o hindi maganda yung pagkatubo ng kanilang balbas, nag-worry na sila agad. Yung iba, inaahit na agad yung kanilang mga balbas. At yung iba naman ay hindi na tinutuloy yung kanilang big growth journey. Humihinto na sila. Ayaw na nilang ipagpatuloy pa yung kanilang nasimulan. Kaya naman ang ending ay hindi nila talaga ma-achieve ang kanilang goal. Tandaan natin guys na kung ano yung sinimulan natin, dapat ipagpatuloy natin para makita natin yung resulta. Ako guys, aminado naman ako na minsan hindi ako nagiging consistent sa pag-a-apply ng Kirkland Minoxidil sa aking beard area. Kaya naman isa ito sa mga nakikita ko na dahilan kung bakit mabagal yung pag-achieve ko ng goal na gusto ko, which is yung makapal na balbas at mahabang balbas. Pero magbibigay pa rin ako ng time sa sarili ko para makapagpahid ako ng Kirkland Minoxidil everyday. If possible, twice a day ako mag-a-apply para mas mabilis talaga yung progress ng aking beard growth journey. At ito lang naman yung update ngayong 10 months ng aking beard journey guys. At ngayon naman guys ay mag-a-apply na ako ng Kirkland Minoxidil sa aking beard area. Tuturuan ko na rin kayo kung paano nga ba yung tamang way ng pag-apply ng Kirkland Minoxidil kapag mahaba na yung balbas nyo. Siyempre ang pinakauna dapat natin na gawin guys, bago ang lahat ay maghilamos muna tayo ng ating muka. In my case guys, kakatapos ko lang maghilamos ng aking muka, nag-apply na din ako ng toner sa aking muka. Ito guys ay optional lang para makasiguro talaga tayo na wala talagang oil or dirt sa ating muka. Pwede kayo mag-apply nito at pwede rin namang hindi. Kakatapos ko lang din maglagay ng moisturizer sa aking muka guys. At ngayon ay mag-a-apply na ako ng Kirkland Minoxidil sa aking beard area. Sa mga nagtatanong pala guys kung saan makakabili ng Kirkland Minoxidil na ginagamit ko since day 1 dito sa aking YouTube channel, ay makakabili kayo neto guys sa akin. I-message nyo lang ako sa aking Facebook account. Ilalagay ko na lang sa
sa description at saka sa may comment section yung link ng aking Facebook profile. Mag-PM lang kayo sa akin guys kung gusto nyong bumili ng Kirkland Minoxidil. May kasama na itong 1 LCLT at isang dropper. Pwede nyo rin akong makausap dito guys para i-guide ko kayo sa inyong beard journey. Ito pala guys yung itsura ng Kirkland Minoxidil natin. Nakasil pa siya guys at wala pa itong nakahalo na LCLT sa loob. Ngayon ko pa lang siya lalagyan guys at tuturuan ko kayo kung paano nga ba i-mix yung LCLT sa loob ng Kirkland Minoxidil bottle. Ito nga pala guys yung LCLT. Ayan siya guys. Ito guys, isang tip lang sa inyo sa mga gumagamit na ng Kirkland Minoxidil pero hindi pa rin tumutubo yung kanilang mga balbas. Baka naman guys yung mga nabili nyo na Kirkland Minoxidil is walang LCLT. Subukan nyo guys na lagyan ito ng LCLT at panigurado guys, tutubo talaga yung balbas mo. Kasi guys ako, hinahaluan ko talaga ng LCLT yung Kirkland Minoxidil since day 1. At kita nyo naman sa bawat video ko yung progress na effective talaga guys. At ito na guys at bubuksan ko na ang bote ng Minoxidil. Gumamit nga pala ako guys ng gunting para tanggalin yung seal ng bote. Buksan lang natin yung bote guys after natin matanggal yung seal. And then, gupitin din natin guys yung lalagyanan ng LCLT at tanggalin natin guys yung tube. Sa loob ng tube guys, nandun nakalagay yung LCLT. Buksan lang natin yung tube at ibuhos natin sa may bote ng Minoxidil. Itaktak natin guys para ma-sure talaga natin na malalagay lahat ng LCLT sa loob ng bote ng Minoxidil. After that guys ay sarado natin ulit. At saka alugin lang natin guys para mahalo talaga ito. Buksan natin ulit guys at kuha lang tayo ng dropper at i-measure natin exactly 1 ml guys. Sapat na to para sa pag-apply ng ating Minoxidil sa ating beard area. Ilagay natin sa may takip ng bote ng Minoxidil and then ipahid natin guys yung dropper sa balbas para hindi naman masayang yung liquid ng Minoxidil. Gamit lang tayo guys ng malambot na toothbrush. Pwede kayo gumamit guys yung toothbrush ng pambata. And then kung mapapansin nyo guys ay yung pagpahid ko ng Minoxidil up and down guys at pinapahid ko talaga siya guys directly to the scalp, hindi sa may buhok. Tandaan natin guys na kapag mag-a-apply tayo ng Minoxidil dapat sa may scalp o sa anit natin ito ina-apply, hindi sa may buhok o sa balbas. Para ma-absorb talaga ng ating scalp o ng ating anit yung gamot ng Minoxidil. Ayun na guys, nilalagyan ko rin yung bigote ko guys para naman tubuan din ito ng bigote. At dito naman guys, sa kabila naman tayo, same process pa rin, up and down pa rin yung pagpahid at ilagay natin talaga sa may anit guys yung pagpahid natin. Enjoyin lang natin guys yung pagpahid. Dito naman tayo guys sa may bottom area ng ating beard. Lagyan din natin yan guys. Up and down lang guys yung pag-apply at i-make sure natin na sa scalp talaga tayo naglalagay. Pagkatapos ko lagyan yung beard area ko guys ng Minoxidil, yung natira guys, i-apply ko na siya sa aking kilay. Usually guys, yung natitira talaga yung pinang-a-apply ko sa may kilay ko. Hindi na ako kumukuha ng another 1 ml para sa aking kilay. Nasa inyo naman yan guys kung gusto nyong kumuha ng another 1 ml para sa inyong kilay. Kung nakikita nyo guys, sinusuklay ko siya. Ang purpose ng pagsuklay ko guys ay para ma-distribute talaga evenly yung gamot ng Minoxidil sa ating beard area. Mahalaga guys na sinusuklay natin yung ating beard anytime. Parang tulad din kasi yan sa buhok natin guys sa may ulo. Kailangan sinusuklay din natin yan. Para naman maganda tignan guys. Pangit naman tignan kapag gulo-gulo yung balbas natin, 'di ba guys? Sinuklay ko rin yung kilay ko guys oh. Optional lang yan guys ah. Okay na guys, tapos na ako mag-apply ng Kirkland Minoxidil sa aking beard area. Okay na guys, tapos na ako mag-apply ng Kirkland Minoxidil sa aking beard area. Pagkatapos nyo pala mag-apply ng Kirkland Minoxidil guys, siguraduhin nyo na hugasan nyo yung ginamit nyo na toothbrush saka dropper. At saka patuyuin nyo muna yung mukha nyo bago kayo matulog kung sa gabi man kayo nag-apply ng Kirkland Minoxidil. At kung sa umaga naman kayo nag-apply guys o sa tanghali, dapat patuyuin nyo muna ng 3 to 4 hours yan guys para ma-absorb talaga ng ating scalp yung Kirkland Minoxidil. After nun guys, pwede na kayong maghilamos ng mukha. Pero kung sa gabi man kayo nag-apply, kahit hindi na kayo maghilamos ng mukha guys, kahit pag
pagising nyo na doon na kayo maghilamos ulit. Yun lang naman yung mga tips ko guys. At kung nagugustuhan mo yung mga ganitong klase ng usapan, yung ganitong klase ng mga content, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe guys, dapat mag-subscribe ka na at i-like mo na tong video na to at mag-comment ka na rin ng mga katanungan mo para masagot natin sa mga susunod ko pang video at para maging updated ka sa mga susunod ko pa na mga ilalabas na content. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. See you in the next vlog.